Programang kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga itilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudaan nga ro ti surat, ti pakasalitaan iti kalman laeng ni pagayam tayo nga wili, nga napauluan iti Dina napili. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Ta sumang petak dito balay nga napan nagtrabaho ti construction. Ada dito'y manong nemi ni Edna. Nga kasasarita ni manang tesi akabsat ko. Ito tumalyaw iso na imisem sa anak na nagununi. Sa anak ng imisem. Nagmisuotak kit. Amo na ngamin ket. Nga daak, nga iti kasto nga oras kit sumang petak. Iso inarana mo ito may mong pasyar kinimanang ko. Kampay idi, iso trantana. Ngem siyak ti kayat nala makita. Pagan anukan, durki. Walang man tinakam ko. Siyempre ka kiti silid ko, namles, nag-short, nagsanduak, napanak iti kusina, imbinom, kalpasan na, Edita, mapanak iti salas, awanin ni Edna manong. Awe kasi mating pakita mat ka ni Edna, ha? Hey, Willie, alang yung pakita ako naman ang. Inisman na ka, minisuutang. Addaak ko na di ka pa'y naguni. Kita pa'y ako na pa'y layo, addaak kita makulakot nga adda ni Suna. Abe yan, basol ken ka ni Edna. Oo, manang, ano basol na, ibagbagab. Abe yan, nagkungkunana ya? Anak nagsasalitaan nyo? At dahil may naimbaga, apay nga din ana na kumana ibaga dati tayo bigat, uno tayo daong awanak. Iran-rana na kidi nga agawid dak. Amuna di oras kong agawid. Tapno makita nak. Tapno esman nak. Kat man ano esman na ka? Baro ka balasag iso na. Oh, manang wag. Anat wag. Ada ba nagkusunada ni Edna kanyak, di ba? Kaya natakis na kuma. Manang pakibagan to. Nagtsapagan nun ito. Hoy, Willie, hanggang sasawati kasta. Apay guwapo ka kuma? Apay daling ka kuma? Construction worker ka lang? Kasat ibagbagamon ting babae nga at pa nagkrusurada na ka? Manang, hanggang din nakababay nga di babae, ti mangidil-dil-dil di bagina, iti maisa nga lalaki. Di na orayan ko mapapang ko pa siya rin sunat siya di balay da. Amo na ko mangarod nga agkras ka. Amo na nga ko mga agkras iso na ken ka. No saan nang ipadlaw? O, sasnaki nga babae, di ba? Taka ito mga titimo-timo. Agsalita taman, Willie. Kadagsasalita taman. Hamo kayat ni Edna? Saan? Apay, awan sumulong nga dot-dot ko. Napindas matiso na. Naurus tingipan na, naisem, nabanglusang aw na. Okay man ti pamagina. Anat sa mo kayat? Basta saan ko kaya? Gamo ka dita, store owner isuna. Pinaskid di at bukod na nga negosyo, kuka ng store nga mabantayan na. So nga ron, adla store na. Ngamitikas ito nga oras itay, imay, apay. Alaman? Kahit nga makita na ka, nga makasalita na ka, nga makasyawat pa ng isdab mo kayong kuha na. Manang, mabaling ka din nga santang nga pagsalitaan na ito. Abay, di mo kayat ni Edna. Tsaka mo nga rodak kayat. Kinapudno na adar armak. Asino? Ama mo ka din? Ni Femia. Sino ang Femia? Detectos Pasat College. Femia nga apo ko ni Bakit Pura. Oh, adanas kas daw sa dyan. Kaya't nakangata ni Femia. Manang met. Dandani ko mapasumbatan suna. Kinapudno na, inakmanin pa siya rin ita. Kinapudno na, kit agtenten next kami.
Madlaw ko. Oh, no ni Pemyat Manubiak, kadandanan agraduar. Siyempre, may santong accountant. Ito to tagbaling asawak ni Garod Edna. Store owner to ta. Pinashare ko manin manon name ni Pemya. Adda akong dito sa angot ibalayo ko na. Nag-text back, oray naklataritan. Kat numaamon ni Lola nga dagar-aram kanya, iparit na, untan na. Inore ko nga manong. Ada isunan manong. Wow. Agayo mo umtibang luna. Kas nakadigdigos na. Nagbanglo ka, Femia. Anamin ngamin manin ti bagbagam. Kat agteten next talang arudan. Umay kapailangan. Kat kahit karoon nga makita. Maanglab ti banglom. Nagpintas ka, Femia. Arakupan ka man. Gur ka. Numaamon ni Lola na to, baka din nakakita pagbasahin nan. Numanot masapol mo, babaling ka ba't ngikan ti kwarta. Ba't ako maitad mo? Kat sabihin na, construction worker ak, nagdakil sweldo. Ang susweldo ak di 700 ti may sangal daw. Huy? Di 6 nga ron, mano? 4,200 ti makalawas ko. Times 4. O, mano? Dakil ka yung sweldo, mano nga. Kulo na. Adangat nga rin ang balong ko na bigat nita. Daw-doray ba ito eh. Puto nga rin. Tapno, sa anak ba't nga maato ka nagiti ko. Kaskwalaak nga ito kwartada. Naimot kami ni Lola. O, ito ko kaya nga natin 2,000. Sige. Ngayon, nobya ka na. Basta ilimad ta kini Lola. Ilimad ta pala. Nga ta na ibagbaka. Una ang limad ta amin. Sige. I love you. I love you too. Yes. Mabalik ka karoon ng arakupan. Arakupan na lang ha, pagbiit. Apo, ng pangluha talaga. Kasi karoon pa yan. Pagbiit lang, wen. Gusto na. Alagawit ka. Thank you karit, 2,000 ha. Ikanak tumanan ng sweldo ka. Ikang kan tumanan ng sweldo ha. Namnamayam data. Manong nemi na arakop ko naraman akong digiti lips na. Wow! Haga bali nga nagkatanak ti 2,000 ka rito sweldo. Agden next kami, manong nemi, isong batan naman no ka, I love you too, ingat to. Ni Femia at inspirasyon ko ti panagtrabaho ti construction, manong nemi. Kahit no kasta, nga maira namanen, nga gawin na dito balay, kahit adamanin ni Edna, ay sos, buwisit. Adamanin ti buwisit nga babae. Sa anak pa lang simrek manong, kaging na panunod ko, nagnakit ti kusina. Di magadagas, di makastrek ako ni ti kusina, imay nakdinano ni Edna. Ay, manong salita ta malabihin. Ano pagsalitaan ta ko, Edna? Ano basol ko ka? Basol? Awan basol mo. Apa, adaman di kinaramid mo kanya? Tap na ibang mga basol mo? Mabilik-liklikan na. Ano nga aming tirandam dito balay? Ni manang mo. Anapay. Tap na makita na, di ba? Kadapi dakas ko man makita ka. Nga makumusta ka man? Kumusta man ti trabaho? No, saan ka man marigatan? Sabi ko mapakpakumustaan na. Tapno, may bagakmat kang ka, nga jay store ko, kat naganar. Atot magangganan siya. Kasi jay. Hindi kasi yung oras kat kaado na kita aggatang abadakan to eh. Adamat, dinanan ko mang sublat kanyak no ka. Ano kami ti kayat mo? No, umayag dito'y, mangitugot akti kwa. Uminom ka, ilaan ka ti gin, mangalak di store. Saan agin inom? Anang arod, candy. Ure ko malang candy mo, di mo yung magataan di store. Diyak mo nagkang candy. Mamaling ka di nga, waya amon to pag naakta nakagsukat. Kaya nagawit ka man tayo. Di ka mabain?
Sikapit ito mandano ng tibalay, ti lalaki. Uy, agbaing kamit, Edna. Napabainan ito da itang imbagak nagdumog, nagbueltan kat nagawi dun man. Anya man ang tikas diyan kinaramid mo kini Edna, ha? Willie? Manang kinapudno naman ang nobya ko ni Femia. Ha? Naramanak pa yung nagbibig niya. So no, man iar-aran mo ni Edna kanyak. No way. Sagot to nga, ang padasan nga ayatin ni Sona. Manong name adon tinaitad ko ken ni Femia. Ngem tunggal mang tetak kiti akit maarakop ko kin mabisito kisuna. Umanayan manong name pakaragsakan. Yung di ba yung sangal daw manong name nga panagturong ko itimol kaduwak tuluteg ko tadamapan mi katangin sekna niti construction. Huwan manong masapul mi ti construction. Ini taigawid na ni Uncle. Abi Uncle, makinam na gijay? Malasi mo? Di ba, nubiam ni Femia? Di siya, oh. Ada mga akbay kang kuha ng lalaki. Nga ni Met Femia, inrakos na matitakyag na itisikat di siya nga lalaki. Di ayok nga babae. Ayok, papanam. Gul ka, Uncle. Ibata na, Uncle. Shhh! Tika, mangga mo. Nagsalita kayo ito, dududwa kayo. Hanggang manggulo dito. Mga adaan mo na nga amutat karate di lalaki, baka karityan na ka. Di ayop nga babae. Adun tinagastos ko keng kuha ng Uncle. Leta kami naramanam lang na bibig na kada narakop mo. Mayat ka matilamang titiribo, loko. Basta po nagsalita kami dinalapat. Ipasublik kang kuha na digdi kwarta. Napanak amis mo iti balay damanong. Wine. Imbagak kang kuha na nga dakid sango ti balay da. Iti umasidag. Apay, mangtid ka manin? Ti kwarta. Kahit ko kid di kaya. Kahit ko kid di nga isublim kanyak di kiti kwarta gintid ko. Nakita kayo. Ada mga akbay kang ka. Nubyo na jay? Nubyo nak? Nubyo pa na dyan nga lalaki? Itimol, itimalem. Lamanong, di kagtagtagari. Baka mama ni Lola. Ibagakit no Lola. Ay, sana manong, sana. Sino tayo etem kada kami? Ha? Manong, sorry. Hanggang nga etem. Dahil nakita bit ni Malem, tinayete. Ang sutpud nung anubyo. Ayop ka. Lolo, may turod na kakabal ni Manong. Isublong kanyang naging kwarta, hintan ko. Shhh! Isublik to, ito pagtrabaho ako. Mga anak ko mga kita, alaman. Kwenta, lagi pa, numano. Tasi nga rin na ito ang tatrabaho. Sige, ditakan, agawid ka. Hayop ka mo ba? Manong namin tsak inom ng minumak iti dahi ting harabi. Ay. Willie, ano problema? Pa nag-inom ka? Oo, manang. Da problema wala. Awan, da. Imbaga kanyak na Uncle Inso. Da Janubia, mga Femia, nakita yung da mga akbay kang kuha na kasabali ng lalaki, di ba? Napamunsin ni Dir. Ita, iminom ka, nabartag ka. Maano nga, pikas jay. Nakita? Kung naman ipatpatag na ka ni Femia, kwarta lang kami kayat na. Oh, data na Edna eh. Ano naman nga Edna eh, magbagam. Adaw man nga na Edna. Tsak kayo na makita. Nagyanak na likod. Nasakit unay tinakam ko tikas diyang inaramin ni Femia manong. Ha? Kwarta lang ti masapul na kanyak ni loko ang babae. Baka dya kwarta itid ko, isut-uso sa rin nga update, itid boyfriend na. Nag-glow na dya nga babae. Huh? Sa bagay, saan nga may sa babae? Mangsapul ako man, nusunod armag. Habi ngamin ngagsapul ka pa lang, Willie.
Manang, apay nangig mo? Kung nakalaw na kasarsalita, nanawag nga nangig ko, panagsarsalita. Ay, nagsasalita kasi siya. Katuwan. Imbes ko mga self ko. Apay nga, pili ka, agsapol ka, pahilang ang talawad ni Ednan. Manang, diyak kayat ni Edna, kung nakalaro rin. Aging gama nung name nga damay sa nga babae nga limabas iti pagtrabaho mi. Wow! Ading, dumagas ka ba? Apit dumagas ak manong. Mabalin di makiamam mo? Siyak ni Eva. Ay, siyak man ni Adan. Willie tinagan ko. Apo, nagalamano kami manong, naglamuyot, kutis, dakulam. Balayo ading. Dijay, akin abagatan. Diyan nagpinta iti pink. May kanto man pa siya ni Rabi? Sigurado ka manong? When? Sige, di umay kanto. Wow! Naglapsat. Pakanubyak ba daw? Napanggurot pinasyar manong name ni Eva. Apo, na naka-short. Kumapkap ti short na manong naka-sleeveless. Nakaw! Numabalin na ko mamanong name at maarakop kumaagak na ginibibig. Anak at itaranta manong. Kas may nga baro kat may sa kabalasang. Arman ka kumading. I love you. Nagalis sa pangibagaan niya. Ore no saan nga nagtaod ta kaon-gam. Aman! Ore man pa'y lumned at itayan ko. Nung saan nga pudpudno ti bagbagak. Alam manong. Hamoy bagbagat kasta. Bakak po may isong alumned ka. Kahit na nga sa wen. Hanak alumned ka putapudno ti bagbagak. Talaga. Tunod Domingo, awan trabaho yun, di ba? Awan. Nakita tanto. Sa tino. Enjoy mall. Awan. Agmindiyad na tanto. Lokayat mo, buhay tapay ti sine. Talaga? Ungan. Sige. Ngayon, nobyakan. Basta kita tantong Domingo, enjoy kanto nga sungbata. Yes! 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 Kung gunak manong. Sakbay ti Domingo manong nemi. Nagamit ak dito balay. Kasusweldok. Gimatang akbant ati sila imi ni manang tese. Dapat ginatang ko ang prutas. Nadanon ko man na doon ni Edna. Handa ka manan? Una among nga da ginatang ko. Kaya mo prutas. Apple. Kahit ko ama nung kanak. Kagkamaysa. Ngem, ikarin. Sang kanton ngo umay. Manong Willie? Ulitek, bainem kumamit ti bagin. Saan nga na nang tirantam? Siyak, gabutanam naman, tigas ti nga oras nga sumangpetak. Amom, oras kasi kantulangin ti babae di tulubong. Saan nga to pala kaya? Sakit ba't hindi pa nagsasalita? Sige, nusot ko na. Saan natin nga umumay? Di wow. Di pa ipaiso na, di sana siya. Nagloko kang matanwili. Napagsangit mo man ni Ned na. Nakabasbastos ka. Abi kasi ti ko nam. Agasam to ka nam nga. Oras siksikan tulangin ng mabae. Kati ka mo tupay lakayat. Katalaga matapnog sardegan. Paunay ka ang loko makarmakan to. Nakalamat pakakarma ako. Tsaka man. Kinapod no na. Ada date ko ni Inton Bigat. Nagpintas ti baro nga nubiyak manang. Wow, sexy. Kat siyempre, i-date ko. Income tag boy at sine. Kalpasan na inak to i-check-in. Wow! Manong nemi nagmerienda ka mga root ngayon muna Kenya. Eva,
iti follow up ti parek na panagdigak ken kuana ket I love you too. No kayat mo, ikasarnak pa ikid Ana, di mo kayat? Kasan tumalat tong palna? Di ikasarnak ko. Sige, pagsalitaan tong tuleta, ito nagtibagsin yan. Mekan, intagbuit sini. Pumanong name ito nagtibagsin yan. Awan ti sinayang ko nga oras, sinarakop ko ni Eva, ay namalak digiti lips na, lumaban mano. Iso pa yun ti mga saluksok manong name, dakulap ko iti barukong na po. Ti legs na. Hinala na pa iti dakulap ko kinsaliksik na iti babamano. Naglaingin dito nga babae, so pa hindi mangisuro kanyak no aramidek no sa dinot aprusak sa dinot kureng-reng. I love you, Willie. I love you too. Eba, tunanong arat ng kasarnak. Talagang kakayat mo? Uwin. Gapot at tanda ni Madlaw. Ana? Anong tanda ni Madlaw? Dito ni. Tiyan mo, apay. Buyong dito yun. Sikog dito. Masigog ka? Uwin. Kat sa anak ba't na kayat ng ikasar dahil yan nakasigog. Kat gapot na kayat nak ng ikasar. Mayatak. Maalangon lang ti dayaw ko. Ano ya? Shh! Wala. Baka rin ko ka. Inturon ko. Alas o. Apag ituron ka? Gaga. Sumit na gayam nga mayat ka. Takayat mo magahin mo alangon ti dayaw mo. Tapos saan ka lang aga nakabalasak. Pag maramon pa to. Ditakal. Uy! Willie! Urayan nak! Willie! Urayan nak! Ikasar nak! Tapos saan ka aga nakabalasak. Willie! Diyos ko. Tala masarsarakan. Apo, na Diyos ko, kung nagtinakam ko man. Linikli ka nga rodin ni Eva, manong. Sakit din, mga tarakan, di saan ko putot. Pambarakon pato. Kinon ko nagtinakam ko. Naging ka nagbalawak, manong. Manang? Abay. Nabayagan nga na kita. Sino? Ni Edna. Gago. Kasi nung nga makita mga rod kit, ibaga nga lang umumayan, kit ingkari na nga di mat umumay to yan. Siya ako natin mapanduman danon sa diya store na. Ay talagang tinumpal na. Kawan. Nasakit unay tinakam na keng ka. Babaling nga tangin nakagpakawan. Kaya rin ba yung ulay, pakawang ka. Nga ba tayo sinakta, misuna. Mabang ko pa siya rin manan. Ana? Ano tako na? Mabang ko pa siya rin ni Edna. Tapnog pakawang ka? Tapnog pakawan na. Kaya nisuman lang rin din, ti Armet. Gago. Ni Manang met. Itapay. Tanutulogan ti kasarda. Ana? Natulagan ti kasarda, Edna. Kente pariner. Nga nubyo na. Pariner. Kanadyan. Nagamamuda ka no lang, hindi na minsan nga bulan. Hindi sinaktab una isuna. Namamuna ka no, iti may isang restaurant, Jimol. Ana? Tijak pinili. Makiasawat ka na dyan. Katuwa na pitas ng biyag na na. Mapantun sa siya Canada. Kaya nagwa po dyan lalaki. Manang, apay mo takas dyan. Kasi nga niya, ti Jack pinili, kasi itan ti kailo ko makita. Gago ka talaga. Manang, ano nga ta, ibagbagam? Ano nga ta may babawi, ti kasarda, kada di ka na dyan? Taapay, armam? Kan ori awan na dyan ka na dyan, di kasi ka kinasakit, tinaramid mo. Mayat na nga ta. Baka di na ka pa mapakawan. Ngayon tiya ma-advise ko keng ka. Ha? Tapno da pag nakmamon. Ingga mo ilag pa-dispenser keng kuwana. Kat sika, ikarem di bagim, na saang mo nga aramiden ti mang pabain iti padam nga tao, nang ro na kada kami nga babae.
loko ka. Dinasayat ko man no iso, tinasawa. Ano ko mapala sa pulong kang kuwana. Managpili ka. Ngayon manat na pilpilin. Hindi dyan sa amot ng mga yat kanya. Korportahan naklagaya. Kaya dyan harap may isa. Kahit na lang alungunot, tidayaw na. Gapot na masikog gayam. Ikamat na sikog na kanya. Ay, apo, talaba pilpili, Willie. Araldong ka. Nabanak lang nagpadispensar manong name kini Edna. Edna? Ah, manong Willie? Gumatang man ti Candy. Ititad na manong name ti Candy ingkawit ko ti iman. Manong, dati mak, nagladawan nga maamin na amiris ko ti amin. Si kakayam ti kayat ko. Itapay, ta mga asawa, mag-iasawa akon. Pakawanan lang itinaramin ko ken ka, Edna. Pakawanan na ko, ma. No, pamakawan ti daw-dawate, manong Willie, okay lang. Awan problema. Hindi pa lang si papakawanan ken ka. Ngayon mo, nagdaklat din itulong mo kanya. Ano nga tata, tinutupan nat, baka saan nga nagsabat, ti dalan mi, ito yung mga asawa kanyak nga taga-Canada. So, at least, ag-thank you akmat laking ka. Tas amat lang gayam ng sikat na ikarita, no sikat nagbaling nga asawak, ay susapo. Construction worker lat ati asawak, awan asenso. Yung baglagi din tahanak nga tinutupan. Ket, nagsabat ti dalan mi, keniya, Andrio, tiya Canadian nga, mangikasar kanya. Thank you, manong nga. Ala, idaw-dawat ko, manong Willie. Nasapay ko ma, tamasarakam tumitlang ti babae, nga naikari para ken ka. Di kami unang agpilpili, makapili ka taki. Aging ka rin ito ay manong naimi kat baruak pailaeng itatawan ko nga 32. Idin to dasawan ni manong tesi manong kanatapay na anak na. Ay, maama ka kung nga agarim ka na babae manong. Ura ay klatang nga ti babae umasadag kunak ang adamat imasadag iti ka ni Eva ang as German. Ikamat na lang di si Kugna. Ngayon, Jack, tula mo ninton ka ano nga dumdeng, ti babae nga na ikari para kanya. Dito nga rin ti pagkasalita, thank you, di anos mo nang ibasa, kat sapay ko ma, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsaribingan ti biyag, kanagiti patak nga nagba, nagdengeg ka nagbuya. Tuwing nga rin pagayam mo, Willie. Thank you, Willie. Thank you.